A blessed day to everyone. Welcome to OPM, our online prayer meeting. Right here at Jesus Coffee Cavite Page. And now, let's welcome Pastor Ruben Louis Russet. God is yes. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. Praise the Lord. God is good. God is good. All the time. God is good. All the time and all the time. God is good. Good evening po sa ating lahat. We welcome you sa ating OPM online prayer meeting. Monday to Friday, 7 hanggang 8. Ako si Pastor Ruben. Mapagpalang gabi sa ating lahat. And Happy New Year sa ating mga kapatid. Ayan, thank you Lord. Happy New Year. It's a year of beyond borders. Kaya patuloy tayo magtiwala. Ang Panginoon ay gagawa ng mga bagay na kamangha-mangha sa ating mga buhay. Praise the Lord. Ayan, glory to God. Thank you, Jesus. Happy New Year and good evening kay Brother Eugene Espirito. Mapagpalang gabi ko sa inyo. Kay Brother Richmond Cuenca, kay Sister Novi, Daddy Steve Reynolds, and Mami Ben. Good evening. Ayan, namiss natin ang bawat isa. It's good to be back. Hello and good evening din kay Ninong Zoilo and Ninang Ellen. Happy New Year kay Abby de la Serna. Praise the Lord. Ayan, thank you Lord kay sa inyong family, Brother Francis and Sister Cheng. Siyempre, huwag natin kakalimutan natin digital evangelism. Sabay-sabay, sama-sama pa rin tayo sa pagtatag, paalala sa bawat isa. Okay, click natin yung share. At mag-post na tayo. Salamat sa mga nag-share. Brother Richmond Cuenca, shout out sa inyo. Kay Brother Reg and Sister Pat. Kay Brother Mike and Sister Yeye. Mapagpalang gabi. Thank you Lord and glory to God. Okay, mag-pray muna tayo. Kita tayo ng gabay sa Panginoon natin. Thank you Lord. Thank you, Jesus. Let us close our eyes and bow our heads. Our Heavenly Father, maraming salamat po sa panibagong simula. Bagong taon, pag-asa ay nanggagaling sa iyo. Ikaw ang source ng aming lakas, source ng aming kagalakan, at para kami makapagpatuloy sa aming paglilingkod. Panginoon, nagpupuri kami at sumasamba sa iyong pangalan. Sa pagkakataon na ito ay kami ay makapaghahayag ng salita mo, Panginoon. Dalangin ko, Lord, na ang aming mga puso ay maging handa bukas para tanggapin ang iyong makapangyarihan salita. Dalangin ko rin, Lord, hindi lang kami manonood at makikinig, talagang isa sa buhay namin ang iyong salita. Lord, maraming salamat sa social media, sa mga platform na ito para ba ipahayag ka. I pray na hindi namin ito i-take for granted, kundi Lord, we will make the most of every opportunity sapagkat alam namin na nalalapit na ang iyong pagbabalik. Kaya Panginoon, ngayong pagsisimula ng taon, kami ay humihiling ng iyong pagsama, paggabay na ang iyong banal na espiritu ay mangusap at magpalakas sa amin habang kami ay nananampalataya, pinapahayag ang iyong salita. Kami ay palalakasin mo, gagawin mong ligtas ang aming mga hakbang. Bibigyan kami ng mga paa na tulad ng usa para makit namin ng mga matataas na kabundukan. Kaya Panginoon, nagpapasalamat kami sa gabing ito at sa aming gagawin, Lord. Ang pangalan mo ang laging may tataas. Lord, we pray in the name of Jesus sa mga kapatid namin, Lord, na kasama namin for the first time. Sila ay magkaroon ng pusong bukas na magsimula ng taon na may gabay na iyong salita. Maging sa mga kapatid namin na lagi na naming nakakasama, dalangin namin ang mga pagpapala na nanggagaling sa langit. Kaya Panginoon, muli kami po ay nagpupuri
sa iyo. Kaya ang aming mga awitin, Lord, para itanghal ang iyong dakilang pangalan. Manahan ka po sa aming kalagitnaan. Hayaan mong maranasan namin ang iyong kapangyarihan. Pinupuri ka namin, Panginoon. Ngayong gabi, Lord, ay gabi ng pagpapala sa aming lahat. Gabi na ikaw ay magpapalakas, magpapagaling, magbibigay ng kapayapaan at kagalakan sa aming mga puso. Mararanasan namin ang iyong pagsama. Maraming salamat, Lord, at lahat ng mga pagpapalang ito ay tinatanggap na namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Glory to God. Ayan, salamat sa mga kapatid natin joining us tonight sa ating OPM online prayer meeting, Mondays to Fridays, 7 hanggang 8. Ako si Pastor Ruben ng Jesus Coffee Church. Happy New Year kay Sister Cheryl and Brother Randy Resurrection. Good evening kay Mami Ading, kay Sister Jess at Kuya Yanko, kay Tita Nida, kay Karen Astristal. Happy New Year sa inyo. Shout out at Happy New Year din kay Sister Janet Pizon. Ayan. Salamat sa Panginoon. Samahan nyo kami. Pakicomment yung lyrics dyan. Aawitin natin Buhay Sa'yo. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon. Good evening din po. Happy New Year kay Sister Neri Monson sa inyong pamilya. Sister D. Johans. God bless everyone. Ayan. Si Sister Mira Santonia at Brother Yuri. Good evening. Thank you, Lord. Pinabati din natin ang ating mga kapatid, si Sister Maribel at Brother Janlo De Nubo. Ayan, glory to God. Thank you, Lord. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-tag, sa pag-share ng ating live, mga kapatid. Good evening, Sister Engracia and Girly Omori. Praise the Lord. Okay, simulan natin ang pagpupuri sa Panginoon. Happy New Year dyan! Kay Sister Ria Quaresma, nag-miss natin, mga kapatid. Glory be to God. Okay. Let us praise the Lord. Let us worship His name. Buhay sa'yo. Buhay sa'yo. Buhay sa'yo. Ang puso ko'y buhay sa'yo, hindi nalalayo. Ang puso ko'y buhay sa'yo. Sa'yo'y lubos.
yakapin ka lang. Mahigpit ang puso niya'y umaapaw. Manumbali ka ang sinisigaw. Patakbo na siyang lumalapit. Yayakapin ka lang. Mahigpit ang puso niya'y umaapaw. Manumbali ka ang sinisigaw. Halika na, purihin siya. Sa piling niya ay sasaya. Ipan mo na ang kumpeta. Ang isigaw ang pangalan niya. Ipan mo na ang kumpeta. At isigaw ang pag-ibig niya. Ipan mo na ang kumpeta. Ang puso ko'y buhay sa'yo, hinding-hindi lalalayo. Ang puso ko'y buhay sa'yo, buhay sa'yo, buhay sa'yo. Ang puso ko'y buhay sa'yo, hinding-hindi lalalayo. Ang puso ko'y buhay sa'yo. Sa Panginoon. Thank you, Lord. Glory to God. Salamat sa Panginoon for joining us sa ating awitin. Buhay sa iyo. Salamat sa Panginoon at patuloy nating nararanasan ang buhay na punong-puno ng pag-asa, kagalakan at kapag-asa. Ayan, good evening and Happy New Year sa ating mga kapatid. We are back here at our OPM online prayer meeting, Mother's Friday, 7 hanggang 8. Namiss natin ang ating mga kapatid, kaya huwag natin kalimutan, magtag tayo! I-share sa mga groups natin. Salamat sa buhay mo, Brother Jonar, Sister Winnie, good evening. At Happy New Year kay Lorelei, kay Sister Abby, at sa inyong buong pamilya. Family Abby Cheng, good evening. Ayan, Happy New Year din kay Sister Celine Abawag, Father Amado Guhel, kay Ate May Kaisip. Good evening, Happy New Year! Kaya Sister Kakay Padasay. Ayan, thank you Lord. Kung kayo ay first time, syempre, tuloy-tuloy pa rin tayo. Comment kayo dyan. New blessing. Kuya Jexter at ang iyong pamilya, Brother Eugene Abarubias. Good evening kay Tita Ami Casimiro. Thank you, Lord. Ayan, shout out din sa inyo dyan, Sister Maya, Brother Herman Rodulfo. Mapagpala. Ayan, kay Ate Ricadel at Kuya Zen, good evening. At syempre, konbawa sa mga kapatid natin sa Japan, ang ating mga churches, si J. Coffee, Greece, Chicago, Brother Ronel, Sister K, sa ating mga kapatid dyan sa Greece, kay Brother Pastor Bong and Pastora Josephine, sa mga kapatid natin, Happy Happy New Year po sa inyo. Ayan, kay Mami Ading at kay Brother Mark Garciliano, mapagpalang gabi. Okay, thank you Lord. Magko-coffee break muna tayo, syempre. Tuloy-tuloy pa rin sa coffee break natin, ha? Thank you, Lord. Dagdag kalaman, matutuklasan dito sa coffee break. That's a good idea! Presented by OPM Online Prayer Meeting. Praise God. Thank you Lord. Para sa ating coffee break, syempre, tuloy-tuloy ang ating mga Bible study, Bible reading. Ayan, babasahin po natin, mga kapatid, ang Psalm chapter 60. Ayan, basahin niyo po yan
ang nagustuhan akong Bible verse dito is yung verse 11 hanggang 12. Ang sabi rito, O Diyos, kami ay tulungan mo laban sa aming kaaway pagkat ang tulong ng tao ay wala ng kabuluhan. Alam nyo, darating talaga ang panahon na magiging walang kabuluhan ang mga tulong ng mga tao. Purihin ng Diyos kung tayo po ay tinutulungan. May mga mahal sa buhay, kamag-anak, kaibigan, matalik na kaibigan, kaopisina, o maaring churchmates. Salamat sa Diyos sa buhay nila. Salamat sa Diyos dahil may tumutulong. Pero alam mo, there will be a time in our life na inaalaw ng Panginoon na ang mga taong tumutulong na yon ay wala nang magagawa sa sitwasyon mo para sa Diyos tayo humingi ng tulong. Gusto ng Panginoon, sa Kanya tayo aasa. Kaya ang sabi sa verse 12, kung ang Diyos ang kasama, kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway ay tatalunin. Kaya alam nyo mga kapatid, unang-una hingin natin ng tulong, syempre, si Lord yan. Thank you, Lord! That's a good idea! Presented by OPM Online Prayer Meeting. Thank you, Lord, and glory to God. Salamat sa Diyos. Ayan. Praise God, praise God. Okay, sa Diyos tayo lalagay hihingi ng tulong, magpe-pray, aasa sa Kanyang mga pangako, patuloy na magtitiwala. No? Good evening sa ating mga kapatid. Pupunta tayo sa Word of God. Buksan natin ang Bible natin sa Luke chapter 4, verse 1. Hanggang 2. Lucas chapter 4, verse 1 to 2. 1 and 2. Ayan. Konsehal Nelson Garcia. Mapagpalang gabi sa'yo, Konsi. Eclavine Martinez. Good evening din. Sa inyong buong family, kay Sister Yaline. At sa iyong mga anak. Yes, Brother Alan Mendoza. Happy New Year sa iyo. Siya sa darating pong Sunday. Ayan. Announcement, meron na tayong prayer and fasting simula ng unang araw ng ating panalangin at pag-aayuno. Kaya ini-invite namin ang bawat isa na makilahok. Napakaganda ng gagawin ng Panginoon sa atin. Meron po tayong prayer and fasting manuals. Kunin nyo po yan, isesend yan sa inyo ng mga nag-invite sa inyo para makasabay kayo. May mga babasahin doon ng mga Bible verses, stories. Basahin nyo at sagutan nyo, sigurado mag-bless kayo. Siyempre, you need to pray. At siyempre, meron ding fasting options. Kaya, samahan nyo po kami, sama-sama tayong mga has. Let us dare to believe for beyond borders this year, 2023. Naniniwala ako at nararanasan na yan ang mga kapatid. Beyond borders ang Panginoon natin. Talagang higit pa yung Kanyang ginagawa. It's going beyond. It's moving beyond. Kaya, mag-join tayo sa ating online Sunday service hanggang Sabado yan. May OPM tayo, ha? 15 to 21. January 15 to 21, Sunday to Saturday. Alas 7 pa rin ang ating OPM. Kaya purihin ang Panginoon. Sabayan niyo po kami na manalangin at mag-ayon. Hello sa iyo, Sister Hannah Rodolfo. Good evening kay Harold. Salamat sa Panginoon. Basahin natin ang Word of God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. Hello sa iyo, Marvy Wong. Ayan, thank you Lord sa buhay mo, kapatid. Happy New Year sa iyo. Nandito na ang salita ng Panginoon. Mula sa Jordan, bumalik si Jesus na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at sa loob ng 40 araw ay tinukso siya ng Diablo. Hindi siya kumain ng anumang sa buong panahong iyon, kaya siya'y nagutom. Panginoon, salamat sa salita mo. Tulungan mo kaming makaunawa kung gaano kaimportante ang panalangin at pag-aayuno. Hindi lamang, Lord, maunawaan, kundi maging buhay po namin. Ang aming panalangin ay ang pagbuhos ng karunungan, paalaman at pangunawa na nanggagaling sa iyo. Sa gayon, Lord, ang mga salitang ito na itinatanim sa aming puso ay makikita kami ng mga pagbabago. Lord, magturo at pangaral ka ngayon, makikinig kami sa pangalan ni Jesus.
Amen. Yeah, glory to God. Salamat sa Diyos na buhay. Muli, binabati natin ang ating mga kapatid. Good evening and welcome sa ating OPM online prayer meeting. Mondays to Fridays, live tayo dito sa Jesus Comfy Church. Paki-like and follow yung ating page sa Facebook at YouTube. At lagi tayo updated. Namiss namin mga kapatid natin. Salamat sa Lord. At ang pag-uusapan natin ngayon yung importance of prayer and fasting. Gaano ka-importante ang panalangin pag-ayuno sa buhay ng isang Kristiyano. Ayan, thank you Lord. Kung hindi ka pa nakakaranas mag-prayer and fasting, now is the time. Ngayon na po ang panahon na i-take natin tong challenge na to at maging buhay natin. Ngayong taon, ito po ay ibinibigay sa atin ng Panginoon ng kanyang salita para maging buhay natin. So, dito sa Luke chapter 4, verse 1 to 2 sa binasa po natin, mga kapatid, sinasabi na si Jesus nga na ating Lord ay nag-prayer and fasting bago po siya magsimula ng kanyang ministry. Bago siya gumawa ng mga miracles and powerful raising of the dead. Paano pinarami yung 5,000, yung limang tinapay at dalawang isda, pinakain ng 5,000 kapatid. Ang naging unang gawa ng Panginoon ay ang panalangin at pag-aayuno. At hindi bastang panalangin, pag-aayuno na 7 araw, it was for 40 days. Imagine that. Listen, kung si Jesus ay nag-prayer and fasting, if we are followers of the Lord, kailangan meron din tayong prayer and fasting. Bakit po natin ito gagawin? Ayan, ito mga pag-uusapan natin. Ano ba ang purpose ng prayer and fasting? At ano ba itong importansya sa buhay ng isang mananampalataya? Unang-una, ang panalangin po at pag-aayuno. Una, letter P, is panunumbalik sa Diyos. Ayan. Kapag tayo po nagpe-prayer and fasting, ito'y paraan na tayo'y nanunumbalik sa Diyos. Tingin ka rito. For the last year, 2022, November, December, puro tayo celebration. Puro tayo kain. Totoo, nalimutan natin ang Panginoon kasi nga, wow, makakalabas na kami, makakagala na kami. Nagkaroon tayo ng maraming oras sa mga makamundong bagay, sa mga selebrasyon ng mundong ito, pero nakalimutan natin ang Panginoon. Somehow, para bang napalayo tayo. And there are people watching and listening na parang nanlalamig dun sa kanyang paglilingkod or pananampalataya sa Panginoon. Dahil sa mga nangyari, minsan, dahil sa problema, for the last year, alam mo yun, napakarami nating mga distraction na hinarap at na-divert yung ating attention. Nakalimutan natin ang pag-attend. Naging busy, nakalimut talaga. Alam nyo, ang prayer and fasting ay isang paraan ng panunumbalik sa Diyos. Ayan, alam nyo, simulan natin ang taon na manumbalik tayo sa Diyos. Simulan natin ang taon na uunahin natin ang Panginoon. Meron akong napuntahan na nagpagupit ako, salon. Napakahaba ng pila. Sabi ko, bakit napakahaba naman ng pila? Eh, madali lang naman magupit. Di naman aabot ng 3 oras. Bakit ang tagal? Nag-grocery ka na, pero maghihintay ka pa din. Nalaman ko na isa lang pala yung gumugupit. Sa laki ng salon nila, isa lang yung gumugupit. Tinanong ko, nung turn ko na, sabi ko, bakit mag-isa ka lang? Ano ba sila? Pagod na sila? Umabsent? May sakit? Alam mo ang sabi? Yaku, hindi pa po nakaka-recover from last year. December, puro celebration. Hanggang ngayon, January, nagse-celebrate pa rin. May mga party pa din. Kapatid, kung ikaw yon, gumising na tayo. Manumbalik tayo sa Diyos. Ibalik natin yung ating atensyon sa Panginoon. Sabi sa Joel 2:12-17, gayon man sabi ni Yahweh, mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Magsisi tayo. So ang panunumbalik sa Panginoon, isang paraan, hindi lang bastang paghingi ng tawad, kundi ang panalangin at pag-aayuno. Sabi ng Panginoon sa verse 12, mag-ayuno kayo, manangis at magdalamhati. Mag-ayuno kayo. Pakinggan mo ito ha. Si Yahweh, ang Panginoon mismo nagsasabi, fast. You pray, you fast.
Kung ito ay bago sa iyo, kapatid, biblical ang prayer and fasting. Ang Diyos ang nag-uutos nito sa atin. Ito'y paraan tayo'y manunumbalik sa Panginoon. Totoo yan eh, kasi sa buhay natin, pag nagsisimula tayo, ang dami nating goals, ang daming New Year's resolution, ang daming gustong baguhin, pwede ba i-prioritize mo, manumbalik ka sa Panginoon. Ito'y paraan ng panunumbalik sa ating Panginoon. Sa ating pong prayer and fasting, last year, ang dami na nating time na sinayang sa panonood ng YouTube, sa mga vloggers na pinapanood natin, sa mga Netflix series na tinapos mo na, inaabangan mo pa nga yung iba. Diba? Alam mo na lahat ng balita, pero alam mo ba ang magandang balita ng Panginoon? Alam mo kapatid, sa prayer and fasting, alisin mo muna yung panonood ng YouTube, Netflix. Unahin natin ang pagbabasa ng Biblia, ang pag-aaral ng salita. Ito'y paraan para manunumbalik tayo sa Diyos. Alam mo, sabi niya sa verse 13, magsisi kayo ng buong puso at hindi pakitang tao lamang sa pamamagitan ng pagpunit ng iyong damit. Sabi niya, magsisi. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Napakaganda nung sinabi niya. Sabi niya, dahil mahabagin siya at maalalahanin. Mapagmahal siya at hindi madaling magalit. Handa siyang magbago ng isip upang hindi magpadala ng parusa. Alam mo kapatid, maaring nakalimutan na natin ang Panginoon last year. Maaring hindi talaga siya priority natin last year. Hindi siya nabigyan ng importansya sa ating buhay. Pero alam mo, mahabagin ang Diyos. Isang paraan para manumbalik tayo sa Kanya, panalangin at pag-aayuno. Magsimula tayong manalangin. May guide tayo. Meron tayong manuals how to fast. Ay, ilelet go mo yung mga physical pleasures, yung panunood, yung mga online games. Wala munang lahat ng yan. At ituon natin ang ating puso, ang ating isipan sa salita ng Panginoon. Ang sabi niya, sakaling magbago, baka sakaling magbago ang isip ng Panginoon ay yung Diyos at pagpalaing kayo ng masaganang ani. Pinapromise ni Lord yung mga manunumbalik sa Kanya, merong harvest. May pagpapala para makapaghandog kayo sa Kanya ng butil at inumin. So sinasabi niya na ibe-bless niya tayo if we start the year na nanunumbalik sa Diyos. Sabi niya, I will bless you, give you a harvest para maibibigay kayo. Sabi niya, hipan niyo ang trumpeta sa Zion upang ipaalam sa mga tao na magtipon sila at mag-ayuno. Throughout the Bible, yung mga tao talaga nagpa-fasting. Kaya alam mo kapatid, maring ito ay isang topic na nilalayuan mo kasi syempre sino ba naman gustong magutom? Kasi sino ba naman ang gustong sumakit ang ulo? Magiging mainitin ang ulo mo, irritable ka kasi syempre wala kang kain eh. Manghihina ang iyong katawan. Pero hindi lang tayo bastang physical na mga katawan. Tayo'y mga spiritual beings. Hayaan natin na tayo ay mag-feed, i-feed natin yung ating spiritual life. At yun naman ang lumakas. Kasi last December, ang lumaki, ang lumakas, ano? Yung katawan eh. Diba? Ang nag-grow in inches, in weight, yung physical body natin, lumago talaga yan. Nag-increase talaga. Kamusta naman yung spiritual life natin? May growth ba? Lumakas ba? Lumago ba tayo sa ating spiritual life? And this is a good news for us. Sabay-sabay tayo magpe-pray at magpa-fast. So number one, bakit tayo, anong importansya nito? Ito ay panunumbalik sa Diyos. And if you're listening and watching tonight, sinasabi ko nga, Pastor, napalayo na talaga ako sa Lord. Di na ako nakaka-attend, di na ako nagpe-pray. Parang nawawala na ako ng gana sa mga online services. Di na nga ako ma-attend kahit physical gathering. Wala na akong praise and worship. Alam mo, isang susi para makabalik ka, prayer and fasting. Seryosohin mo. Galingan natin para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Pangalawang P, ang prayer and fasting po ay paghahanda sa ating spiritual na buhay. Hindi lang siyang bastang panunumbalik sa Diyos. Kapag nagpe-pray and fasting tayo, ito'y paghahanda. Alam mo, ang mga naghahanda, merong ine-expect na laban. Yung mga estudyante, nagkaka-graduate pa lang, di ba? Tapos papasok ka uli, paghahanda eh. Inahanda mo yung isipan mo, yung puso mo, naghahanda rin sa board exam, sa bar exam,
success and victory is about preparation. Kung gusto mong maging matagumpay ngayong taon na ito, maranasan yung beyond borders, you need to prepare. Kailangan natin maghanda. Basketball players, kapag walang liga, pag walang game, nagpa-practice yan, naglalaro pa rin yan. Kahit nga po, mga sundalo eh. Diba? Hindi naman sila naghahanda sa panahon ng gera at labanan. Kapag walang gera, nagte-training sila. Nagpe-prepare sila. Alam mo, ngayong taon, 2023, because we are declaring beyond borders, marami tayong higanteng haharapin. Marami tayong bundok na aakyatin. May mga challenges tayong haharapin. Pero ngayon pa lang magte-training na tayo. Ngayon pa lang maghahanda tayo. Hindi physical, kundi spiritual. Kasi gusto ni Lord na makarating tayo at maranasan natin ang mga bagay na higit pa. Higit pa sa mga limitasyon, sa mga hinandang mga, alam mo yon, mga hangganan sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos. Our fight is not the physical. It's not about flesh and blood. But it's about the spiritual life. We are fighting against powers and principalities. Masasamang espiritu, nagsilipa na. Nagkalat yan. Gumagawa na sila. Alam mo ba, nagpaplano na sila? Alam mo bang naghahanda na sila? December pa lang, naghahanda na yung mga kaaway. Pansin mo, January, pag ano mo, parang tinatamad ka, parang ang bigat-bigat ng buhay mo, parang paano ba ako magsisimula? Kasi napaghandaan na, inatake na agad ng kaaway. Di ba, yan naman ang ginagawa niyan, John 10:10, to kill, to steal, and to destroy. The enemy comes para magnakaw, pumatay, at manira. Kaya alam nyo, kailangan magpalakas tayo. Spiritual life. Let's start in our prayer. Let's start fasting and studying the Word. Dito tayo lalakas, mga kapatid. Alam mo, sa fasting natin, kapag inalis mo yung mga ginagawa mo dati, like online games, nanonood ka ng Netflix series, stop mo muna yon for 1 week. Kasama yung masasarap na pagkain, iniisip mo ano kayang puntahan natin, masarap na buffet, saan kaya tayo magsasamgipsal, okay? Kahit yung basketball, physical games or activities, pag inalis mo yon, makikita mo napakarami mo palang oras. At yung oras na yon ilagay mo sa panalangin. Sulat mo yung mga prayer requests mo. Tandaan mo yung sa fasting natin, ha? Kung hindi mo aalisin yung mga hindi mahalaga sa'yo, kapatid, kung hindi mo aalisin yung mga hindi matimbang sa'yo, yung hindi mahalaga, hindi masaya, eh, paano ito magiging mahalaga at matimbang sa paghandog natin sa Panginoon? Kaya kailangan nang aalisin mo yung talagang mahirap alisin sa'yo. Yung lagi mong ginagawa, yung masaya kang gawin. Kaya alam nyo, may sacrifice talaga yan eh. Diba, pag nagte-training, may sacrifice. Kapag nag-fasting, may sacrifice, may denial of our own wants, our own self. Bakit? Gusto nating isik si Lord. Diba, dito naman tayo tinatawag ni Jesus. Luke 9:23, anong sabi? Ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus, at sumunod sa akin. May pagtatakwil ng ating sarili. Isa yan sa mga tunay na marka ng isang tunay na mananampalataya. Denial of oneself. Kung tayo po ay tagasunod ni Kristo, tandaan mo, laging may sakripisyo. At isa yon, mga kapatid, ngayong taon, pray and fasting. Meron ka ba pinagpe-pray? Meron ka bang gustong maranasan? Gusto mo ba na makita at marinig ang boses ng Panginoon to lead you and to guide you into His good and great plans? You pray, you fast. Ito ay isang paghahandang espiritual para mapagtagumpayan natin ang mga laban nating espiritual. Pangatlo at panghuli, ang panalangin ay pag-aayuno, hindi lamang siya bastang panunumbalik sa Diyos. Paghahandang espiritual, ang panalangin at pag-aayuno ay pagtanggap. Pagtanggap ng kanyang kapangyarihan. Amen. Pagtanggap ng kanyang kapangyarihan. Gusto mo bang maranasan yung power ni Lord? Gusto mo bang maranasan yung Almighty God moving in your life?
yung mga binabasa nating miracle sa Bible. Gusto mo ba yung maranasan? Kung paano nagpalayas ang Panginoon ng masasamang espiritu? Kung paano siya nagpagaling? Kung paano pinag-aagaan ang mga bigatin? Kapatid, tanggapin natin. Ito yun eh. We can experience a greater release of God's power when we are praying and fasting. Greater release yan, kapatid. Higit pa. Sabi sa Isaiah 58 verse 6. Yung King James Version, pakinggan mo to. Sabi niya, "Is this not the fast that I have chosen? To loose the bonds of wickedness." Sabi yun, to loose the bonds of wickedness. Kapag nagpa-fasting tayo, yung mga nabihag ng bisyo, ng masamang gawain, ng kasalanan. Alam mo, ito mga bagay na hindi mo magawa. Bakit di ako makaalis? Bakit di ako makalaya sa kasalanan na ito? Bakit hindi ko magawang magbago? Kasi bihag ka eh. Kapag sinabi nung kasalanan, gawin mo, wala kang magawa, helpless ka. Kasi bihag eh, slave. Pero sabi nung, when we pray, when we fast, there's freedom. Yun yung power ni Lord, palalayain ka, magugulat ka. Alam mo yung mga pagkain, minsan bihag tayo sa pagkain eh, di ba? Masyado tayong malakas sa kanin, sa kape, bihag tayo sa soft drinks. Nabihag ka sa paninigarilyo, pag inom ng alak, isang linggo. O maaring digitally, nabihag ka na social media, nakaw! Pagkagising mo, social media agad. Basta naghihintay ka, social media. Pagkakain, social media. Yung iba sa atin, nabihag na social media. Palalayain ka ng Panginoon. Mag-fasting ka. Alisin mo yan. No social media. Lalo na kung di ka naman businessman, businesswoman, wala ka mang transaction, huwag mo na alamin yung mga latest. Alamin mo yung sinasabi ng balita ng Panginoon. Sabi dito, to undo the heavy burdens. To undo the heavy burdens. Alam mo, sinasabi dito, aalisin yung mga bigat. Sa buhay mo, may mga bigat ka bang nararamdaman? Emotionally, alam mo yun, spiritually, mentally, physically, gagaan. Yung iba sa atin, ang bigat natin eh, yung pagkatakot. Nakakaranas ng anxiety. Ito talaga yung umaatake sa atin. Ang bigat sa buhay natin, depression. Kapatid, palalayain ka ng Panginoon. Yung mga nagpapabigat sa'yo, yung mga alalahanin at takot mo, pangangaba kapag nananalangin ka at nag-ayunok, kapatid, pinag-aagaan ng Diyos. Undo the heavy burdens, prayer and fasting. Ano pa sabi? To let the oppressed go free. To let the oppressed go free. Ayan na nga, ang mga nag-o-oppress, ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na, alam mo yun, nabihag, na lagi inaatake ng pagkatakot, pag-aalala, alam mo yun, masyadong nalulumbay, kalungkutan, depression, anxiety, na-oppress ka, di ba? Parang ba't ganun? You pray, you fast. Sabi rito, and that you break every yoke. You break every yoke. Babaliin yung mga pamatok. Pamatok, yan yung ano eh. Nagdadrive sa ating buhay. Pabigat yan eh. Pagkaalipin, kahirapan. Alam mo yun, gusto mo bang matanggap ang kapangyarihan ng Panginoon? Panalangin at pag-aayuno. Verse 8, Isaiah 58 verse 8 sa Amplified Bible Edition. Sabi rito, Classic Edition, then shall your light break forth like the morning. About fasting to ha, magliliwanag. Maaring, alam mo yun, sa buhay mo, nagdilim. Dahil nga, nakalimutan natin ang Panginoon, nawala tayo sa gawain, hindi na tayo nakakadalo. Pero ang good news, makapagsisimula tayo by prayer and fasting, magliliwanag uli. Kakaroon ng pag-asa, di ba? Yung light, nagbibigay ng guidance, ng direction, talagang punong-puno ng buhay. Sabi pa rito, and your healing, your restoration, and the power of a new life. Bagong simula to sa atin. At hindi lang yan, may kagalingan. God promises healing when we pray and when we fast. Lahat ng klaseng healing, emotionally, spiritually, mentally, physical healing, lahat niyan, even healing in our relationships. When we pray, when we fast, He promised restoration. Panunumbalik, pagkakaayos. Sabi dito,
shall spring forth speedily. Speedily, mabilis. Your righteousness, ito pa, ginagawa ng fasting, ha? Your rightness, your justice, and your right relationship with God shall go before you. Ito naman yung gustong-gusto ko. Manunumbalik ko yung pag-aalab natin sa Diyos. Manunumbalik uli yung desire natin, uy, maglilingkod ako, aatin na ako lagi. Diba? Magsisimula uli ako, magbabasa na uli ako ng Bible, magpe-pray na, kasi nawala na eh, yung mga bigatin eh, pinaalis na ng Panginoon eh. Yung relationship natin sa Kanya, nare-restore. Conducting you to peace and prosperity. Ito yung reward eh. Merong peace in our hearts. Na kahit anuman ang harapin natin ngayong taon, kahit anumang mga higante o pagsubok ang ating haharapin, you have peace, you have prosperity, and the glory of the Lord shall be your rear guard. Imagine that, when we pray and fast, ito yung binibigay sa atin. Kaya alam nyo mga kapatid, samahan nyo kami, magmanalangin tayo at mag-ayuno. Ito'y paraan ng panunumbalik natin sa Diyos, ito'y paghahandang espiritual, at panghuli, ito'y pagtanggap ng kapangyarihan ng Panginoon. Kailan po tayo magsisimula? Sa Sunday, January 15. Kaya, pagdating pa lang ng Saturday, medyo bawas-bawasan mo na yung kain. Huwag ka nang kumain ng gabi para hindi ka masyado mabigla sa iyong panalangin at pag-aayon. Meron din tayong manual, sinuulit ko, if you are joining us in our prayer and fasting, that's a good start for this 2023 Beyond Borders. Make a decision. Pray and fast. This is powerful. It's one key to the kingdom, to the power of God. Amen. Kung gusto nyo pong isang dami sa inyong mga manuals, mag-comment lang po kayo dyan. I will pray and fast. If you want to be to send sa inyo yung manuals, comment kayo dyan. I will pray and fast. At yung ating mga servant leaders and ministry leaders, isa-send sa inyo yung ating mga manuals. Madali lang yan. Sasabayan nyo lang kami. Samahan nyo po kami. Let us close our eyes and bow our heads. Heavenly Father, we thank you. We bless you for the opportunity that we are given knowledge and understanding in the keys of the kingdom of heaven. Salamat po, Lord, at ano pa man ang mga plano, resolution, goals this year 2023, I pray na ito ang maging priority namin, manumbalik sa iyo. And Lord, this starts from surrendering our lives to you. Sa sarili namin, hindi namin kaya mag-prayer and fasting. That's why, Lord, lumalapit kami sa iyo at hihingi ng iyong tulong. If you're here today and you say, watching, listening, I need God in my life. I need the power, I need the strength, I need a miracle. Come and join us in this prayer. Galing sa puso mo, kapatid, manalangin ka. Nasaan ka man ngayon, sabayan mo kami sa prayer. Sabihin mo, Panginoong Jesus, kailangan kita sa buhay. Panginoon, tulungan niyo po ako. Inaamin ko ang aking mga pagkukulang. Patawarin niyo po ako, ako isang makasalanan. Patawarin niyo ako sa aking mga kalabisan. Panginoon, pinagsisisihan ko na po ang lahat. Binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niyo po ako. Ibangon niyo po akong muli. Magsisimula akong muli. Maraming salamat po sa tulong ng Espiritu Santo. Tinatanggap ko maging ang buhay na walang buhay na walang hanggan sa pangalan ni Jesus. Glory to God. Maraming salamat sa mga kapatid natin sa OPM natin na nag-join. Thank you for your life. Kapatid, kung sumabay ka sa ating prayer, ang good news, nasa iyo ang banal na Espiritu ngayon. Pinatawad ka na. Bagong simula, bagong buhay na binibigay sa iyo ng Panginoon. Kaya, samahan mo kami. Simulan natin ang taon to by praying and fasting. Join us and let the Lord speak to you and through you, show you the way, and He will lead you in the path of righteousness. Tutulungan kanya kung paano ka magsisimula, paano kanya dadalhin
sa kanyang magagandang plano. Gusto mo ba yun? Join us in our prayer. Congratulations! Pinatawad ka na ng Panginoon. At syempre mga kapatid, samahan mo kami. Patuloy pa tayong manalangin. In 5 minutes, we are done. But before we end, let's pray one more time. Heavenly Father, we thank you. We give you glory. We give you honor. Prayer and fasting. Manunumbali kami sa iyo. Ito'y paraan para kami makabalik, Lord. Ito'y paraan bilang paghahanda. Ito'y paraan na pagtanggap ng iyong kapangyarihan. Kaya Panginoon, salamat sa mga salitang ito. Nais naming maranasan ang dakila mong kapangyarihan. Nais naming marinig ang iyong mga salita, ang paggagabay mo sa amin. Kaya Lord, tulungan niyo po kami hindi lamang manood, makinig, kundi maging buhay namin. Magdesisyon kami na makilahok in this prayer and fasting. Salamat po, Lord. And sabi ng promise mo, we are praying, Lord. Ang promise sa Isaiah 58 verse 8, light will break forth like the morning. We declare, Lord, sa aming prayer and fasting, magliliwanag kami. There will be healing and restoration in our prayer and fasting. There will be a power of a new life. Lord, it will spring forth speedily. Mariranasan namin, makikita namin. And Lord, sa aming prayer and fasting, Lord, yung aming relationship sa iyo marerestore. Manunumbalik ang aming paglilingkod, ang apoy ng Espiritu. Help us, Lord. And let us experience your peace, your blessing, your prosperity. Ang sabi pa ng promise mo, Lord, sa prayer and fasting in Isaiah 58 verse 6, there will be freedom. The bonds of wickedness will be loosed. Palalayain mo mga nabihag sa kasalanan, sa bisyo, sa masasamang gawain. Ang mga mabibigat ay pagagaanin. You will let the oppressed go free. You will break every yoke of fear, yoke of anxiety, yoke of depression. Lahat ng ito, Lord, posible, naghihintay ang pagpapalang ito sa lahat ng mga anak. We will humble ourselves. We'll prioritize you. Put you first. Pray and fast, Lord. And ngayon pa lang, nakahanda ng mga blessing sa mga mananalangin at mag-aayon. And we are receiving that in our life. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat sa Panginoong buhay. Salamat. Happy New Year sa mga kapatid natin. Thank you, Lord. We are blessed. Excited na kayo sa Sunday, ha? Simulan natin ang ating prayer fasting 7 days. At yung ating mga kapatiran na nasa ibang lugar, send natin yung mga manuals and let them experience the blessing, prayer, and fasting. Maraming salamat and Happy New Year sa mga kapatid natin, sa mga new blessing. Salamat sa mga nag-join sa ating digital evangelism, sa lahat ng mga nag-tag, lahat na nag-share ng ating live video na miss namin. And now we are back sa ating online prayer meeting bukas. Brother Eugene Espiritu, pagdating ng sa Friday, si Brother Jonard naman. God bless you. Ngayon, tuloy-tuloy lang tayo sa gawain ng Panginoon. Siyempre, kanina, tayo ay na-bless sa Word of God. Ina-encourage po namin kayo na mag-join sa prayer and fasting. And, ganun din sa ating giving. Ina-encourage namin ang bawat isa na mag-support sa ministry na ito. Even online, makapagbibigay tayo through GCash. Mabilis na lang yan. Kapag dyan, naka-flash, naka-comment. Yung ating GCash number for your love support, for your love offering, for your tithes. Napakabilis lang. Kaya mga kapatid, isa ka sa mga kingdom partners natin. Maraming salamat sa buhay mo. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Kanina, sumagod ka ba sa prayer natin? Tinanggap mo na ba si Jesus sa buhay mo as the Lord and Savior of your life, kapatid? Glory to God, kasi anak ka na ng Diyos. Kaya para sa OPM natin, para sa bagong taon, year 2023, beyond borders, sabay-sabay tayo. Sabihin natin, I am a child of the Most High God. I am blessed. I am full of wisdom, full of power, full of potential. I can do all things. I will overcome. I have a great destiny in Christ. I believe it. I receive it. In Jesus' name, amen. Sige, mga powers in you, Messiah.
Lord of Joys. Muli, maraming salamat sa pag-join mo dito sa ating OPM online prayer meeting, Monday to Friday 7 to 8 tapos Pastor Roban ng Jesus Coffee Church. God bless you, have a great night, see you again, bye.